Nagtatrabaho. Binili lang ng 1 kilo. May pasobra pa. Sobra-sobra. Diba? Ano ko, ke? Ang gusto mo? Ang gusto mo ba? Grocery mo ka? Ay, grocery daw. Ano ba ba siya? Pinagmerienda ko na kayo, di ba? Pinagmerienda ko na kayo, di ba? Ay, merienda muna, ah. Balik lang dito magkasya dyan, matatapon mo na kayo. Magkano kuha mo dito? Bibili lang ganito. Bait ko si mamo. Mana? Ay, hindi kanina naman na. Hindi wala kang makakain dyan. Uy, yung sandal nalaglag na. Ni, ano dyan? Doon ka? Doon ikaw. Apa? Okay, oo. Baba. Kumakain ka ba yan?
Na. Ano? Balik ka na. Commercial ka na naman. Ito na pala ito. Balik ka na. Huwag nga katampo. Ayan, balik ka na. Hindi na ka pa nagpapatabla ito. Saglit lang ha. Count lang tayo ha. Doon, doon. One, two, three, four, five. Ano ba na? Ano na? Hindi na ba? This one. Ah! Yun na mamu. Mamu, karga-karga na lang kay mamu, mamu. Mamu daw. Kaya na lang. Kaya mo na. Iplado. Iplado. Iplado ka muna na. Gusto mo sa likod? Ha? Likod. Oh, tama na. Huwag magpasaway ka na. Bilisan mo. Yan na. Good morning. Good morning.